Kabalayan muling nagbabalik ang The Big Har Home Warehouse Sale dito sa Laos Group Event Center. Kung may plano kayong mag-upgrade ng mga gamit sa inyong bahay, ito na ang perfect time dahil sobrang daming discounts ang naghihintay. From July 24 hanggang July 26 lang ito, up to 85% off sa mga mattresses nila, up to 70% off sa furniture, home decor at iba pang accessories. Tapos may pa-extra 5% off or 10% off sa mga regular at sale items with minimum purchase required. Basta dala nyo ang SMAC card nyo. Meron din silang buy one get one na gaming chair at iba pang furniture. Kung gusto nyo naman ng installment para hindi kayo mabigatan, meron silang 0% installment hanggang 24 months sa participating credit cards. Kung naghahanap kayo ng bagong sopa para sa sala, ang dami nilang modern at elegant designs. Perfect ito para gawing mas cozy at mas welcoming ang inyong living room. Madaming brands sa pagpipilian, kaya sulit na sulit talaga. Napakaganda rin ng mga dining sets nila, maraming choices at marami ding nakasale. Aside dyan, may mga products dito na makikita na koleksyon ni Francis Libiran. At meron pang papirabis. May nakadisplay ding mga exclusive items na nakasale para lang sa event na ito. Kung may balak kayong mag-renovate o gusto nyo lang mag-refresh ng gamit sa bahay, huwag nyong palampasin ang The Big Hour Home Warehouse Sale dito sa Laos Group Event Center.